Ikasyam na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ikasampung utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ahente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Naksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alright mga kaibigan, mga aksyon, nagbabalik po sa Radyo Balitang Bayan numero 1 morning edition. Kasama niyo pa rin po Aksyon Ikamsana Pasyorat sa ating master control. Nariyan po, Aksyon Kenneth Villanueva. Second hour portion na ho ng ating programa. Kanina nga ho ay oras ng mga magsasaka. Abay ngayon ho mga kaibigan ay oras po nating lahat. Welcome back po mga kaibigan, mga ka-aksyon sa ating programa. At of course, kamusta yung mga nag-iilop ng kapiryanan, nag-iilop ng sabaw po ng noodles? Batiin natin ang mga aksyong umaga sina Action Bitoy tsaka Action Conrad na talagang nagre-repack ngayon para sa aming Operation Tulong po mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Ayan Magandang umaga ho sa inyo mga kaibigan, mga ka-action, ngayong araw po ng Miyerkules August 26, tama ba? Kaya 26 po ngayon mga kaibigan, mga ka-action po natin ngayong araw po na ito ng Miyerkules, August 26, 2026 mga ka-action po natin. Abay, kamusta ho mga kaibigan po natin? Ay, bali-bali, agto inyo rin ang kalab yan pero nani guno yan, taran nyo, tani, iran to ako nani Ayon pa sa forecast ng Pag-asa mga kaibigan, nasa kwan tayo 50 to 100 millimeters po na ulan ang mararanasan po natin ngayong araw. Ay, good morning, Madam Bibian Olarte, dyan po sa may Tubao, La Union. Kamusta ka riyan, Madam Bibiana? Maaksyong umaga. Abay, eto na nga ho mga ka-aksyon. Tapos na nga ho etong pagbaha sa atin. Ilang mga lugar na lang ho mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Ang sabihin na natin inundated o binabaha. Pero ang problema ngayon mga kaibigan, eto, leptospirosis. Abay, mga ka-aksyon na nakakalungkot po dahil sa kabila ho na itong mga bagay ho na ito, paalaala ho sa publiko ng mga health authorities ay tumaas po ang bilang ng mga ka-aksyon ho natin na nagkaroon po ng sakit na leptospirosis po. Mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. At ang nakakalungkot po rito, ito ho yung mga ka-aksyon natin na walang no choice, kundi ito po yung magtampisaw po at magyakayak po mga kaibigan dyan po sa may tubig baha. Kaya na nakakalungkot po riyan mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. Kaya ulitin ko po yung paalaala ko po mga kaibigan, mga ka-aksyon sa ating mga tagapakinig, kapag kayo ho ay no choice ho talaga, may sugat mo kayo o wala, pero very exposed po kayo mga ka-aksyon dyan, tinatawag ho natin na pagtampisaw dyan po sa may tubig baha mga ka-aksyon, pagyat-yat dyan sa may tubig baha, pakisuyo po mga kaibigan, mga ka-aksyon, magpatingin ho kayo, libre naman po yan mga kaibigan, mga ka-aksyon, sa RHU, libre po yung doktor dyan na magpapatingin po kayo, papareseta rin ho kayo para doon sa doxycycline na antibiotics.
bilang prophylaxis o prevention po ng sakit mga ka-action ho natin. Very important po yan mga ka-action dahil liliit po ang risk ho ninyo dyan na magkaroon kayo ng sakit kapag kayo po ay umiinom po ng prophylaxis o prevention po ng sakit po na iyan. Ayaw po namin na kayo'y mawala o magkasakit po mga kaibigan. Alam nyo naman, pagka mahal-mahal po ngayon mga kaibigan, mga ka-action, kahit may PHealth po tayo, bawal po magkasakit. Kapag kayo po'y nagkasakit po mga kaibigan, naku, pambihira, magbubunot ka na naman na sobrang lalim sa iyong bulsa. Kaya ayaw nating mangyari yan mga ka-action dahil sobrang hirap po ng buhay po natin ngayon, ha? Kaya yung mga ka-action po natin dyan, pakisuyo, kapag kayo po'y lagi po nagbababad sa tubig, may sugat man kayo o wala, mas lalo na kapag ikaw may sugat po mga kaibigan, mga ka-action po natin, ayan po, pakisuyo po mga ka-action, kayo po ay magtungo na ho sa pinakamalapit po ng RHU o City Health Office, magpatingin na ho kayo mga ka-action ho natin. Nakakalungkot po mga kaibigan na dyan po sa may NKTI, National Kidney and Transplant Institute, fully book na ho sila dyan mga kaibigan, punuan na ho riyan, kaya dapat hindi na ho sila tumatanggap ng mga emergency cases po riyan mga ka-action. Kung may emergency case man po, very very sorry, punta ka na ng ibang ospital, di namin kayo mga kumutig ngayon, yan ang ginagawa ko nila ngayon mga ka-action po natin, ha? O yung mga nagtrabaho po dyan sa labas, ha? O Sir Joel Dion, gandang umaga sa iyo, ha? Lulugoyan ko pa'y kapisagya pusok si Juliana Dion, yaman lulutunatan, oy, gandang umaga po sa inyo, ha? Dion Pamela, Sir Joel, tsaka Madam Juliana Dion, ha? Na nagluluto kayo, anong ulam, Madam Juliana, ha? Sana po'y masarap ang ulam po ninyo, ha? Si Sir Edison Balolong, dyan sa may Santa Barbara, maaksyong umaga. Siyempre, yung RHU Santa Barbara, ayan, gandang umaga po. Dr. P! Magandang umaga po, ha? Kay Sir Benavillanos at kay Madam Vivian Olarte, maaksyong umaga. At kay Sir Mike Fernandez ng Barangay Manibok Lingayen, maaksyong umaga po sa inyo. Good morning, Sir Ikam. Kamusta araw nyo? Sir, sa tiyempo tayo. Antoy update. Sige, nanin ko na yan, ha? At talaran nyo na ba? Akin tayo natin yung agaw, ha? Medyo jump pack tayo natin. Untan to mga tawa, nangan tayo. So, kipapasli panahon tayo, pero angga po ni may pag-asa. Nanin ko na yan, in 10 minutes, okay? Pero sa forecast natin yung agaw, maoran din siya natin yung agaw, agagita na natin mira, ha? Medyo mayum-yum natin yung kabosan at sa mga sunod ho na mga araw. Eto, bantayan po ninyo mga kaibigan, ha? Araw po ng Friday, ayan, sobra hong ulan yan. Marami-raming ulan po yan, mga ka-action po natin, okay? Araw po ng Biyernes po yan. Yan ang aabangan natin na sobrang maulan po, mga ka-action. Ayon po sa ating mapa, mga kaibigan, lumalabas po sa ating weather radars po, mga weather models po, mga kaibigan, na nasa 100 millimeters po, 100 to 120 millimeters po na ulan ang ibubuhos po sa araw po ng Biyernes. Ngayon, sakto-sakto lang ho. Uulan aaraw po ngayon, mga ka-action po natin, Pero inilagay tayo sa 50 to 100 millimeters po ngayong araw ng Pag-asa, mga kaibigan. Mahilig ba kayong mag-Facebook, mga kaibigan, mga ka-action po natin? Ay, syempre, ha? Alam po niyo, pagka kayo po nasa opisina, ang unang-una niyo sabihin, pre, pa-Facebook nga. Pero eto ho mga kaibigan, batiin ko rin ng maksyong umaga si Kagawad J. Tinte ng Barangay Maningding at si Kap Bunsoy sa Plan. Ayan, gandang umaga sa inyo, maksyong umaga, ha? Kayo po ba'y mahilig mag-Facebook, mga kaibigan, mga ka-action? Abay, eto na nga ho, bukas ho si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa posibilidad na ipagbawal ang Facebook sa Pilipinas. Yan po ay kung mapapatunayan na nakakapinsala ito sa mga kabataan at ginagamit umano sa pagpapakalat ng fake news. Mamaya, detalyahan natin yan, mga kaibigan. Dahil papapasukin natin ang report galing sa labas ng himpilan natin sa atin ni Action Freddy Fajardo. Maaksyong umaga, si Freddy! Please come in! Yes, sa maksyong umaga, aksyon na hikam. At itong sa Rosales, isang fixer, nagpakilalang kamag-anak ni LTO Regional Director Aristado. At nasa himpilan ng pulisya ng Rosales sa PNP ang suspect. At matapos itong maaresto, dahil nga sa pagpapanggap na kamag-anak siya ni LTO Regional Director Glorioso Daniel Martinez, at ito nung nakarating sa kaalaman ni Director Martinez, kaagad siyang umaksyon, nakipag-coordinate sa PNP at nagkasa ng entrapment operation at naaresto itong suspect. At ayon kay LTO Region 1 Director Martinez,
Marin itong kinukundina ang paggamit sa pangalan ng mga opisyal ng pamahalaan, lalo na sa kanyang pangalan upang manlindang manghingi ng pera o magpadali ng mga transaksyon sa labas na itinakdang proseso. Pinayuhan ni Martinez ang publiko na makipagtransaksyon lamang sa mga autorisadong tauhan at opisyal na i-channel sa LTO at maging mapagmatsyag sa mga individual na nag-aalok ng special na koneksyon o ma-influensya kapalit daw ng bayad. At hinikayat din ito ang mga posibleng naging biktima na o nakipagtransaksyon sa inarestong individual na magtungo sa impil ng pulisya para magsampa ng reklamo at nang sa ganun ay madagdagan ang kaso nitong suspect. At ginit ni LTO Region 1 Director Martinez na walang lugar ang mga fixer sa serbisyong pampubliko at patuloy nitong pinatutupad ng pulisya laban sa katiwalian at mga hindi autorisadong transaksyon sa loob at labas ng LTO. Dati sa San Carlos City, particularly sa Barangay Rizal, nang bagong bukas dyan yung itong malaking smoke emission, kalat ang mga fixer na nag-aalok ng insurance pero pwede kang magpaayos na rin. Nang nakarating ito kay Director Martinez, kaagad din niyang inaksyonan. Kasama rin siya sa operation, dalawang nahuli riyan na nagpapanggap na o tumatayong fixer at sinasabi mapapabilis ang operasyon. So sa mga fixer, sa mga dako ng Region 1, mag-ingat-ingat po kayo dahil pag kayo natsempuhan ay siguradong bagsak nyo sa piitan. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa balitang iyan, Action Freddy Fajardo. Ay maraming salamat po riyan. Alam mo, Action Freddy, nako pagkarami. Hindi naman sana nga no. And appreciate natin yung effort ng LTO na alisin yung mga picture na yan Pero meron pa rin talaga Action Kenneth Minsan ka, nadanaw yun sa may opisina dyan. Hindi ko na bakit kung saan opisina ng LTO, basta Dagupan City, Hulaan nyo na lang kung babaliwan na ito binlock noon ngayon, Aba, may pumapara sa akin na babae. Ang ganda, bata-bata, Uy, akala ko, ano to, Sabi ko, tumigil ako saglit. Yeah, may tumawag sa akin, Sige, hello, sabi ko, lumapit yung babae sa akin. Ano ba, lumalapit sa akin to, sabi ko. Akala ko, yung pala, sir, lisensya po. Ano naman, appreciated naman yung ginagawa ng LTO Horia na tanggalin po yung mga ganyang uri ng kabalbalan po mga ka-action pero wala pa rin talaga meron pa rin talaga Alam mo, malaking hinala ko talaga, may mga kasabot talaga sa loob yung mga yan. Sigurado may kasabot sa loob yung mga yan, Kasi hindi naman yan mailalakad ng mabilis kung walang kasabot sa loob yan, di ba? Kaya mga ka-action ho natin, huwag nyo hong tatangkilikin po yung mga yan. Alam ko, nagmamadali tayo mga ka-action po natin. Pero alam mo ito, pag sa rehistro mga kaibigan mga ka-action, ang pinakamadali, pumunta kayo ng PMBIC. Ayan, mas mabilis po riyan, Kasi dyan, may mga nasa insurance na rin, tapos may mga tao na rin sila dyan sa LTO, na makakapaglakad po agad. Yung sa akin nga, walang isang oras na rin yung lisensya ko Ay, yung rehistro ko, Action Kenneth Patingin lang, emission, lahat ng ilaw, busina, ganyan. Magkano lang binayaran ko? Maliit lang din mga kaibigan, mga ka-action. Worth it po mga kaibigan, Kaya huwag nyo nang tangkilikin yung mga picture po riyan mga ka-action. Doon na kayo sa lihitimo ho talaga mga kaibigan po natin, Ay, gandang umaga kay Turing Solomon na katulog sa via Facebook, YouTube live streaming. Magandang umaga. Balikan natin yung binabanggit natin kanina, bukas umano si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa posibilidad na ipagbawal ang Facebook sa bansa kung mapatunayang nakakapinsala ito sa mga kabataan at ginagamit daw sa kapakalat ng fake news. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na hindi lamang daw Facebook kundi maging iba pang social media platform at gaming apps na maaaring makasama sa kabataan at bansa ay maaari umanong alisin kung kinakailangan. Wow!
Ang pahayag ni Castro na iyan ay kasunod ho ng plano ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na pag-aralan ang posibilidad na i-block daw ang Facebook sa Pilipinas dahil sa misinformation at pagprotekta sa mga bata laban sa online abuse. Ani Castro, dapat daw managot ang mga social media platform kapag mabagal umano ang pagtugon ng mga reklamo at kahilingan ng gobyerno para maprotektahan ang publiko laban sa karahasan at fake news. Nilinaw naman ni Castro na hindi nangangahulugan ng kampanya laban sa fake news na bawal ng mamuna o magpahayag ng opinyon. Aniya, hindi umano pinipigilan ang kritisismo sa administrasyon ng Pangulong Bongbong Marcos. Yan na. Pero pambira, pagka pinagbawal niyo yung Facebook, naku, marami mga galit yan, yung mga vlogger dyan, ha? Facebook lang ang ng mga yan, bread and butter ng mga yan, ha? Oo, yari kayo dyan. Pagka pinagbawal ang Facebook dito sa Pilipinas, magwawala yung mga yan, mga ka-aksyon. Anyway po mga kaibigan, ayan po ha, planong ipagbawal ang Facebook kung tuloy-tuloy ang meta sa ganyan pong gawain. Pero alam ba niyo mga kaibigan, mga ka-aksyon, bakit pati yung mga online games ipagbabawal din? Alam mo, Action Kenneth, nung kabataan ko, pambihira, adik ako sa Counter-Strike ha. Di naman ako naging school shooter. Alam po ninyo mga kaibigan, mga ka-aksyon, bagamat may factor po yung mga online games po riyan, pero medyo nag-insight ng aggression po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Hindi po yun yung primary ho mga kaibigan na tinututukan dapat po riyan. O halimbawa kahapon, nakakausap ng, nakapanayan po ng aming mother station DZRH, etong si Attorney Matibag ng NBI, at lumalabas po mga kaibigan doon sa interview ho, na meron pa lang nakakausap etong kabataan po mga kaibigan, mga ka-aksyon na school shooter dyan po sa nakaraan po mga kaibigan, na ito po yung may mga nakakausap daw na sa isang community dyan, Action Kenneth, na didiscover po nila online ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Technically, marami naman ho sa atin ginagamit po ang Facebook, ang online, pati yung online games for hobby lamang, di ba? Leisure lamang, pampalipas oras o pang-enjoy ho mga ka-action po natin. Kaya nakakalungkot po rito, bakit kailangan din namin madamay sa mga bagay po na nagkukulang pong otoridad ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kung may mga ganyang ori ng community na nag-exist dyan online po mga kaibigan, mga action, ibig sabihin po niyan, kulang po monitoring po ng otoridad ho mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Kulang po monitoring po ninyo mga kaibigan, mga ka-action, surveillance po ninyo sa mga ganyang ori ho ng bagay-bagay, di ba? Alam nyo, nakakalungkod lang po mga kaibigan, tayo po'y nadadamay po dyan sa bagay ho na yan, mga ka-action po natin, Kaya ultimo ho yung ibang mga walang ginagawa hong masama naman po mga kaibigan, di ba? Nadadamay po dyan sa mga ganyang ori ho ng bagay. Magulat na lang kayo mga kaibigan, one day magising ka na lang, bawala ng Facebook po mga kaibigan, mga ka-action. Pambihira, anong gano'n mo? Instagram. Anyway, good morning kay Sherlyn Quintos de Venecia, madam. Magandang umaga po sa inyo, mga action umaga ho. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating programa. Pero mga ka-action, wait lang ho, dahil kami po ni Action Kenneth ay may co-commercial lang kami saglit, Ito ay para po may pambayad kami ng aming bill dito sa ating himpilan po, mga ka-action po natin. Oras po natin, alas 6:15 ho ng umaga, mag-commercial muna tayo. Babalik tayo makalipas lawin na para. Diyan lang ho kayo mga kaibigan, mga ka-action. Aksyon Radyo Balitang Bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products.
para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. O ano? Dubai na to. Palalampasin mo pa? Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, makadiyos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, side Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni, od kiwala na sarilin koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, PayMaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917
0968-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay, Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saidanom at Bilay. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi po sira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, gano'n na ako. Tapos, nung pag-play ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw, nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya kayakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC. May solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa.
Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alright mga kaibigan, mga aksyon na alas 6:27 ng umaga na po ay nagbabalik sa ating programa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero ng morning edition. Kasama niyo pa rin po Aksyon Recap sa Pasyon. Batiin natin ang aksyon umaga si Madam Lily Almoguera. Magandang umaga Aksyon Radyo. Pabati kina Noel Nash, naghahanda sa pagpasok, at si Bing nag-washing ng service. Watching from Pogaro, Manawag. Mga aksyong umaga po sa inyo. Maraming salamat po sa iyong pakikinig. Mga aksyong umaga rin kay Ate Baby Bunso. Sabi natin Baby ho rito Rise and Shine. Hello Action Man. Sorry kami sa Pasyon. Pa-shoutout tabang listeners. Naku, ma-action umaga po sa inyo. Good morning po, no? Kay Namoking Planet. Ayan, sa YouTube. User. Namoking Planet, sa may YouTube. Ma-action umaga po sa inyo. Pabasa ko. Yan. Ayan. Sige, nabasa ko na. Ma-action umaga po sa inyo. Good morning. Okay, dumako naman tayo sa ating karagdagan po mga balita ho natin ngayong araw po, mga ka-action ho natin. Ito naman ho tayo. Kilala mo si Dolly Parton? Baka napiplay mo sa balik top hits yan. Si Dolly Parton, si Islands on the Stream, di ba? Islands on the Stream. Namatay na ho mga kaibigan, mga ka-action natin, no? At dahil namatay na nga ho itong singer na si Dolly Parton, mga kaibigan, iniutos ho ni Pangulong Donald Trump, mga ka-action ho natin, na mag-ibaba, itong bandila ho ng US sa loob po ng isang linggo upang parangalan ang pagpanaw ni Dolly Parton, mga ka-action ho natin. Itong si Dolly Parton, mga ka-action ho natin. So, alam mo kung nakikinig kayo ng Aksyon Radyo, mga kaibigan, mga ka-action, at kung kayo ho ay nakatutok every hapon sa balik top hits, chances are narinig nyo na ho yung mga awitin ni Dolly Parton po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya yung mga tagapakinig ho natin dyan, ayan po ang ating balita ho riyan. Okay, oras po natin, mga kaibigan, alas 6:29 ho ng umaga. Tayo tuloy-tuloy po, mga kaibigan, mga ka-aksyon, sa ating mga talakayan, balitaan po natin ngayong araw. Sa iba mga balita naman ho natin, mga kaibigan, mga ka-aksyon, sa labas po ng ating himpilan at sa labas po ng dalawigan po ng Pangasinan, mga ka-aksyon po natin. Etong ating karagdagan pong mga reports po, mga kaibigan, mga ka-aksyon, na may pambihira nga naman po diyan sa may ibang kuwan po, mga kaibigan, mga ka-aksyon, mga interns dito po sa may Philippine National Police. Pambihira to. Dinisarmahan po ng PNP ang dalawa sa mga tauhan nito matapos itong umanong abusuhin ng dalawang babaeng criminology intern sa isang istasyon sa Cagayan de Oro, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Ang mga nasasangkot na pulis ay nakatalaga sa Police Station 7 sa Barangay Bulua, kung saan umano ay sexual na inabuso ng isang police station captain at police corporal ang dalawang biktima nitong Agosto 8. Ano ba itong mga to? Ayon kay PNP Chief General Natartes Jr., ititiyakin daw nila ng investigasyon ay sasagawa ng patas, mabilis at sasampahan daw ng kasong administratibo at kriminal kung papatunayang totoo ang mga paratang laban sa mga pulis na ito. Sinabi naman ng Professional Criminology Association of the Philippines o PCAP na magsasampa rin daw sila ng kaukulang kaso laban sa mga opisyal na maaaring humantong sa pagbawi ng kanilang mga lisensya. Matapos disarmahan ng mga suspect ay dinala rin sila sa pinanatili sa Personnel Holding and Accounting Section ng Cagayan de Oro Police Office, mga ka-action po natin. Pambihira nga naman tong mga to, pati pa naman estudyante, pinatos po ninyo, mga kaibigan. So, dinami dami ng adult dyan, mga kaibigan, di ba? Ayan ho, mga ka-aksyon. Yan po ay naganap po sa may Cagayan de Oro po, mga ka-aksyon ho natin. Samantala naman, sinusuri pa rin ho ng DOJ, yung Department of Justice, mga ka-aksyon, ang request ng Estados Unidos para sa extradition ng pastor na si Apollo Kibuloy. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi pa raw tapos ang DOJ sa pag-aaral dahil bulto-bulto raw ang mga dokumento na kinakailangan busisin ng mga ito. Kabilang sa tinitingnan ng DOJ ay kung ang taong hiniling ng US na i-extradite, si Kibuloy, ay mismo si Kibuloy nga ba. Sinusuri din kung mayroong double criminality o kung ang mga kasong kinakaharap ni Kibuloy sa US ay mga paglabag din sa batas na may katumbas na purusa dito sa Pilipinas. Sinabi ni Castro na alam ng DOJ na kailangang aksyonan agad ang extradition request, pero kailangan mo nang matapos manong masusing pagsusuri sa mga dokumento bago sila makarating sa isang desisyon. Kaso nitong mama, mga kaibigan, sobrang dami ng kaso nitong mama. Bulto-bulto yung mga dokumentong ibinigay ng US sa Pilipinas.
Ganyan ho kadesidido ang US po mga kaibigan na panagutin tong si Kibuloy sa mga pinagagawa niya umano dyan sa abroad po mga kaibigan. Ayan, ipapasukin natin mga kaibigan na paragdagan ng ulat Action Freddy Fajardo. Max Action Freddy, please come back. Yes, Maxong umaga muli, Action Ahikam. Naidalat-dat mo na ba itong hostage sticker sa Bugalyon? Yes, Action Freddy, na-interview na rin natin kahapon. Okay. Dito tayo sa nasawi na itong nasawing rider, ha? 22 anyos na binata, patay matapos maaksidente sa motorsiklo sa bayan ng Manawag. At hindi na nga umabot ang sa paggamutan itong biktima na isang binatang residente ng Manawag at batay sa ulat, sa paunang ulat ni Manawag City Chief of Police Major Arnel Tamayo, naganap ang aksidente sa Baluking Bridge, Barangay Poblasyon ng nasabing bayan pasado alas 8 ng umaga. At binabagkas ng biktima ang nasabing lansangan sa kanyang motorsiklo patungong silangan nang mawalan ito umano ng kontrol sa manubela na naging dahilan ng pagbangga nito sa konkretong barrier ng tulay. Sa lakas ng impact, tumila po ng biktima at humampas ang ulo at katawan nito sa konkretong kalsada at nagresulta ng malubhang pinsala sa kanyang mukha at ulo. Agad siyang isinugod ng MDRRM ambulance sa Manawag Community Hospital, ngunit idiniklarang dedo na kaiban na ng attending physician. Paalala ng mga otoridad, ingat-ingat sa pagmamaneho lalo kung motorsiklo at ngayon at may panakanakang pagulo ng pag-ambon, basa ang kalsada, napakadulas niyan. So ingat-ingat para makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mula sa gitna ng Action Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo, Pilipinas. Action Radio. Live report. Maraming salamat sa balitang iyan. Action Freddy Fajardo. Ay, nako, ingat-ingat po mga kaibigan, mga ka-action po natin. Yung mga katulad kong mga riders at mga nagdadrive po riyan, ingat po. Tumatawag muli si Action Freddy. Action Freddy, please come back ka. Ayan, okay, pabalikin natin muna si Action Freddy. Action Freddy, Max Umaga, please come back. Asensya na, napindot lang. Ay, okay, sige, Action Freddy. Mamaya na ako babalik. Okay. Ayan, na wrong mistake si Action Freddy. Okay, maraming salamat muli, Action Freddy Fajardo. Bueno, mga kaibigan, mga tuloy-tuloy pa rin po tayo sa mga talakay, mga balitaan po natin ngayon. Iba pa ang mga lugar po natin. Alam mo marami tayong nakakasalubong sa kalsada, mga e-bike, di ba? Mga e-bike, di ba? Kung ano-anong gumagamit yan, ano? Alam po niyo, target daw ng Pangulong Bongbong Marcos na makagawa na raw sa Pilipinas ng sariling electric tricycle at electric jeepney. Ito, sinabi ni Marcos matapos na inspeksyonin ang pasilidad ng MD1 Enterprises Incorporated sa Caloocan City nitong nakaraan upang alamin ang mga kailangan para makapagpasimula ang kumpanya sa paggawa ng kanilang mga electric vehicle. Ani Bongbong Marcos, alamin daw kung anong kagamitan pa ang kailangan ng kumpanya at tutulungan ito ng DOST at ng national government para umano'y maihanda ang planta sa produksyon ng electric vehicle. Matagal nang gumagawa ang MD1 ng mga piyesa at bahagi ng civilian at military jeep at nagsimula na rin ang kumpanya sa paggawa ng mga lumang jeep noong panahon ng gyera. Sinabi naman ni Marcos na ilalagay daw ang mga kinakailangang bagong kagamitan sa planta para masimula ng paggawa ng Filipino-made electric tricycle at susundan naman ng electric jeepney. Ayan. O mamaya, hindi na NWOW yan, Action Kenneth, ha? Iba nang magiging mga tatak niyan pagka pumatok po yan, mga kaibigan, mga ka-action. Akin lang, siguraduhin yung mas matibay kaysa mga China-made yan, ha? Mas mura at mas matibay po, mga kaibigan. Kasi kapag hindi, pambihira, lugi kayo dyan. Kawawa kayo dyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Ito naman po, mga kaibigan, ating karagdagan, sinitahon ng audit teams ng Commission on Audit o COA ang mahigit 158 billion. Take note, hindi 158 million. Billion pesos na halaga ng mga proyekto ng DPWH ngayong taon dahil sa iba't ibang mga issue. Sa budget briefing nitong Martes, humingi si COA Chairperson Gamaliel Cordoba sa House Committee on Appropriations ng karagdagang pondo para makapag-hire ng dagdag na pre-audit teams para mapalakas ang kakayanan nitong magsuri ng mga transaksyon ng gobyerno. Sa kasalukuyang manpower umano ng COA, sinabi ni Cordoba na nakapag-issue na rin daw ang COA ng notices of suspension at disallowance para sa 158 billion pesos na halaga ng mga proyekto ng DPWH na nakatakda ngayong taong ito.
Nagpahayag naman si Akbayan Party List Representative Person Danya ng suporta sa pagbibigay ng karagdagang budget para sa COA. Imagine po ninyo mga kaibigan na sa sobrang laki na kine-question budget ng COA, hindi agad na audit lahat-lahat mga kaibigan, mga ka-aksyon. Kailangan pa ng dagdag naman power ho mga kaibigan para po dyan sa pagkuha ng karagdagang mga tao po mga kaibigan. Ganyan kalaki ho mga kaibigan. Yung budget po na yan na hinihingi, ano pa't kinakailangan i-pre-audit po mga ka-aksyon ho natin ay pambihira. Okay, maaksyon mga kay Evelyn Madlang Bayan, nakatutok sa atin via YouTube live streaming. Maaksyong umaga po sa inyo. Pero bago tayo mag-commercial action na Kenneth, ito ho ng Pag-asa weather report natin mga kaibigan, mga ka-aksyon natin. Papasukin natin si Chanel Dominguez ng Pag-asa para sa karagdagang balitang panahon. Chanel, maaksyon umaga, please come in. Malaking bahagi pa rin ng Luzon ang inaasahan natin makakaranas ng mga pag-ulan dulot ng habagat, at dito naman sa ilang areas ng Visayas at buong Mindanao ay mainit na panahon naman ang kanilang mararanasan. Maganda umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, August 26, 2026. Wala na tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob ng Pag-asa monitoring domain. Pero inaasahan pa rin natin, palalakasin pa rin itong bagyong dati nating minonitor na si Obet na nasa labas na ng monitoring domain ng Pag-asa, ang southwest monsoon na magdadala pa rin ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin makakaranas ng pabugso-bugsong malalakas na pag-ulan dito sa may Zambales. Samantala, dito naman sa may Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, malaking bahagi ng Central Luzon, Cavite, Batangas, Rizal at dito sa may Occidental Mindoro, makakaranas naman tayo ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin naman ito ng habagat. Inaasahan naman natin sa nalalabing bahagi dito ng Mimaropa at dito na rin sa buong Bicol Region, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon. Pero inaasahan pa rin po natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 27 to 31 degrees Celsius. Lawag, 25 to 30 degrees Celsius. For Tuguegarao, 26 to 32 degrees Celsius. Baguio, 17 to 21 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan at dito sa may Antique, inaasahan pa rin natin makakaranas din sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin naman ito ng habagat. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas at buong Mindanao, magiging maaliwalas pa rin ang kanilang panahon. Pero inaasahan pa rin natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mga posibilidad ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Island sa Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. Tacloban at Cagayan de Oro, 26 to 34 degrees Celsius. Sa Cebu, 27 to 34 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ulan na inaasahan natin na dulot ng habagat ngayong araw, significant rainfall ang mararanasan dito sa may Zambales. Ito ay may mga tsansa na may mga posibilidad ito na mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Kaya pinapaalalahanan natin yung mga kababayan po natin na mag-ingat at ugaliin natin makinig sa ating mga local government units hinggil sa mga posibleng paglikas na kailangan nating gawin. Bukas naman, dumami yung areas na makakaranas ng significant rainfall. Inaasahan po natin, buong Luzon, cloudy po ang ating panahon na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Pero itong mga exposed areas natin dito sa western section ng ating bansa ang makakaranas ng significant rainfall. Dito ito sa may La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. By Friday, nadagdagan yung mga areas natin at inaasahan din natin
manlaki po yung tsansa ng above 100 millimeters of rain dito sa may Zambales at Occidental Mindoro. At inaasahan natin by Friday, nakikita natin kasama na ang Metro Manila sa posibleng makaranas ng 50 to 100 millimeters of rain. So yun po, pinapalalahanan po natin dahil ilang araw na makakaranas ng mga pag-ulan itong Zambales at Bataan at Occidental Mindoro, mataas na yung tsansa ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. So dapat ngayon pa lang ay naghahanda na ang ating mga kababayan. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:44 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:12 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po munang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat sa balitang yan, Chanel Dominguez ng Pag-asa. Yan po mga kaksyon ng ating weather report for the day. At kaya ingat-ingat po mga kaibigan, mga kaksyon po natin. Mag-prepare po, magdala ng payong dahil diretso pa rin po ang pag-ulan. Aasahan natin yan ngayong araw. Oras 6:42 mga kaksyon, dyan lamang kayo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. MX3. Dito ako believe. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch na mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas so number 1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max.
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, it's coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi pusira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, ganun ako. Tapos, nung pag-take ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw yung nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:49 ng umaga, nagbabalik tayo sa programa Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Max umaga pa rin po mali, nagbabalik po tayo Aksyon Kabsada Pasyon at sa ating Master Control. Nariyan po, Aksyon Kenneth Villanueva. Tuloy-tuloy tayo mga kaibigan sa ating mga reports. Pabalikin natin si Freddy Fajardo. Maaksyong umaga. So Freddy, please come back. Yes, maaksong umaga muli. Aksyon ahikam isang college student na binata patay sa aksidente sa motorsiklo sa Burgos, Pangasinan. Nasawi ang isang 18 anyos na binatang college student matapos maaksidente habang sakay ng motorsiklo sa bayan ng Burgos. Batay sa paunang ulat ni OIC Chief of Police Captain Jason Ohilia, naganap ang aksidente pasado alas 7 ng umaga sa National Highway sa Barangay Don Matias ng nasabing bayan. Nabatid na binabagtas ng biktima ang nasabing kalsada patungong silangan ng pagsapit sa kurbadang bahagi ng daan ay nawalan ito ng kontrol sa manubela. Pumangga ang biktima sa konkretong poste ng ilaw at sa lakas ng impact ay tumilapon ito sa kanal. Dugo ang itinakbo ng MDRRMO ang biktima sa Dasol Community Hospital sa Barangay Bubunot ng nabanggit na bayan, subalit idiniklarang dead on arrival na ng attending physician. Nabatid na walang suot na helmet ang biktima nang maganap ang aksidente. Paalala ng mga otoridad na bago sumakay ng motorsiklo, ugaliing magsuot ng helmet, hindi lamang bilang pagtalima sa batas trapiko, kung hindi proteksyon ito ng sa mga sumasakay ng motorsiklo. Mula sa gitna ng aksyon, Aksyon Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Maraming salamat sa balitang iyan, Aksyon Freddy Fajardo. Bueno mga kaibigan, mga na to na binanggit natin kanina, no, yung panawagan ho regarding yan sa pagbaban ng mga ng Facebook at ng mga iba pang tinatawag ho natin na mga video games po mga kaibigan, mga ka-action po natin. Alam po ba niyo kung ano nangyari po dyan sa conference po ng NBI kahapon mga ka-action po natin? Kahapon nga ho ay nakapanihan po ng ating mother station DZRH
si Attorney Melvin Matibag at may kinalaman yan doon sa investigasyon sa mga tinatawag ho natin mga kaaksyon na mga insidente ng pamamaril sa mga paaralan. Pero bago ho yan, Maxo Umaga kay Robina De Vera na nakatutok sa ating ngayong araw po nito. Maxo Umaga po sa inyo. Sana nasa maayos kayong kalagayan, Robina, dyan sa may barangay Ambatal, Kalasyaw ngayong araw po nito, no? At doon nga sa pakikipag-usap po ng mga kasamahan natin sa hanap buhay dito kay NBI Director Melvin Matibag, mga ka-action po natin, may lumabas po na very shocking na balita ho, mga ka-action po natin. Dahil pakinggan ho natin, mga kaibigan, mga ka-action. No. Of course, we want to know kung ano yung participation nila because from our point of view, kaya i-live broadcast yan, merong nanonood eh. May gusto siyang audience. Sino doon? It will be the groomer or kung pinakanghead na, sino doon? That's why we want to know kung sino. That's why we will profile it. Family members, libo eh. Your initiation, parang you will be promoted. You will be promoted. Merong pang tinuturo na meron silang tenets, may parang Bible sila na pag nagawa mo to, mapupromote ka, may group ka inaalagaan. Pag nagawa mo naman to, ang thinking, if this is doon sa group na to, itong sa Sambuanga, let's say ito, pagkatapos mong gawin yung task na yun at pinatay mo yung sarili mo, you will be elevated to sainthood. Something like that. Marami. Nakita namin doon sa group, may ng bomb making, nagtuturo ng kung ano-ano na puro illegal na mga bagay. Sinabi nakakita pa kung gano'n katagal. Kasi nag-collapse nga yung group, so we're trying to look and locate kung anong group pa ulit. Yan po, mga kaibigan, mga ka-action, yung very shocking at sensitive ho na ulat po ni NBI Director Melvin Matibag kahapon na regarding nga po dyan sa bagay ho na yan, yung nag-impluensya doon sa kabataan sa may Ateneo, sa Zamboanga Action na Kenneth, na gawin yung mga gayong uri ng bagay, ha? Tinukoy na ho ng NBI ang isang grupo ho na mga tinaguriang online groomers na nagtatarget po ng mga minor de edad sa social media at ayon nga kay Matibag, napasok na ho ng bureau ang group chat ng grupo na kalaunan ay nag-collapse din. Ibig sabihin, pinabayaan ng group chat na yun, ano? Libo-libong individual umano ang miyembro nito, kabilang ng mga mula sa ibang bansa, bagamat karamihan umano ay mga Pilipino. Sinabi ni Matibag na tinatarget daw ng grupo ang mga edad 12 hanggang 13 at 19 anyos at hinihikayat daw mga biktima na gumawa ng mga karahasang nagsisilbing bahagi umano ng kanilang tinatawag na initiation. Kapag naisagawa umano ng hinihinging gawain na may katumbas daw umano itong promotion sa grupo. At inaalam din ng NBI kung may kaugnayan nga bang naturang grupo sa mga taong posibleng naka-impluensya sa mga estudyante ho na sangkot sa magkahiwalay na school shooting sa Tacloban at dyan sa Zamboanga. Samantala, magsasagawa na rin ng NBI ng profiling sa mga individual na nagbahagi ng online ng mga video ng school shooting para matukoy ang kanilang posibleng partisipasyon. Naka-schedule na ba makipagpulong si Matibag kay Executive Secretary Ralph Recto, mga opisyal ng DICT, CICC at META. Bukas po, araw ho ng Webes po yan, mga kaibigan, para po talakayin yung issue ko na yan, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Pero nyo, very alarming po, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Ganyan pong nangyari because of this mga kabataan po natin, mga kaibigan, mga ka-aksyon, nandyan po, dahil regulate ko, napapabayaan po sila, mga kaibigan. Bueno, mga magulang, paalaala po sa inyong lahat, mga ka-aksyon po natin. Yan pong bagay ho na yan, mga magulang. Napakalaki ng role po ninyo para tulungan ho at gabayan po yung mga anak ho ninyo. Hindi lang basta nakababad yung mga yan sa internet, safe na. Hindi po, mga kaibigan, mapanganib po na lugar ang internet. At bilang mga magulang, gabayan po ninyo na mabuti ang mga anak ho ninyo. Lalo na po kapag nasa poder nyo po ho yung mga yan. Mga minority po ho yung mga yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Alam po ninyo, nakakalungkot po rito, mga ka-action. Hinayaan lang ho nila na mag-browse-browse to mga anak ho nila. Akala mo safe ang Facebook, di ba? Pero hindi po, mga kaibigan, mga ka-action, delikado po ang Facebook na lugar po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya pinapayuhan po ang mag-iingat po tayong lahat po riyan. Mga nanay, mga tatay, bantayan nyo ho yung mga anak po ninyo. Di ko naman sinasabing invade yung privacy ho nila, pero bantayan po ninyo yung mga anak po ninyo, mga kaibigan, mga ka-action po natin, upang sa gayon po, ay magabayan nyo ho, matulungan nyo po sila, at kung may mga warning signs na ho, mga kaibigan, o red flags, mga ka-action po natin, kahit pa paano po ay mabantayan ho ninyo ng mabuti, mga ka-action, at matulungan at maiwasto yung mga magiging pagkakamali po nila, mga kaibigan, mga ka-action po natin.
Samantala naman mga ka-action po natin, another round of habagat po mga kaibigan by the end of the week, August 27 to 30 po mga kaibigan, mga ka-action po natin. By tomorrow, inaasa natin lalo pong lalala ang kalagayan ho mga ka-action po natin. Medyo pahinga tayo ngayon, Action Kenneth. May pag-ulan, may pag-araw ho ngayong araw po na ito. Pero next week, dulo ho ng linggo mga kaibigan, medyo maulan na naman po mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya paalaala po sa lahat, ingat-ingat po mga tagapakinig ho natin, mga ka-action po. Lagi ho magdala po ng inyong payong at mga bota para po walang problema pag kayo po ay gagala sa labas. Samantala naman, minomonitor ngayon ng NBI ang nasa 20 na mga steel plants o pagawaan ho ng bakal sa bansa matapos ang sinagawang operasyon laban sa Davao Mighty Steel Corporation. Bahagi mo na ito ng kampanya ng ahensya para matiyak ang pagsunod sa safety standards at maprotektahan ng mga manggagawa at mga konsumer. Samantala, itinalungkot naman ni NBI Director Atty. Melvin Matibag na nabibigyan daw niya ng kulay ng politika ang naging operasyon nila laban sa Davao Mighty Steel. Aniya, bahagi lamang daw ng patuloy na aksyon ng ahensya laban sa posibleng mga paglabag sa industriya ng bakal ang operasyon sa naturang kumpanya. Giit ng NBI, walang halong politika ang naturang operasyon at dagdag niya, ilang steel plants na raw ang kanilang ininspeksyon bago pa man ang operasyon sa Davao na kung saan ay meron ng 2 sa Pampanga, 1 sa Bulacan at 1 sa Misamis at 5 umano ang Davao Mighty Steel Corporation. Ayan po, mga ka-action po natin. Ito yung mga gumagawa po ng mga anong tawag dito, ito yung mga gumagawa ng mga substandard ho ng mga bakal po, mga kaibigan, mga ka-action po natin, at etong mga to ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ni-raid ho, kung maalala ho ninyo nung nakaraan, at ang nakakalungkot po riyan, bukod na substandard na nga ho yung mga ginagamit po na bakal, mga materyales po rito, mga kaibigan, mga ka-action. Ultimo yung mga material, may mga radioactive pa ho na mga materials po, mga kaibigan, na mapanganib po sa mga trabahador po riyan sa lugar ho na yan. Mantakin po ninyo mga kaibigan na 57 workers na po ang nagkaroon ng radiation burns at 2 po mga kaibigan na exposed po dyan sa toxic po na mga fumes dahil po dyan sa mga bagay po na iyan. Kaya kalahin po ninyo mga kaibigan, mga ka-action po natin, very substandard. Paano pagka may bumili niyan mga kaibigan, mga ka-action? Turns out yan ay gagamitin sa mga industrial grade po ng mga building ho. Kawawa po yan, babagsak po yan mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Alam po ninyo, nakakalungkot. Akala ko yung building ang sila substandard kasi nga kulang sa budget o tinitipid ang budget. Yung pala, pati materials, tinitipid din ho mga kaibigan, mga ka-action. Oh, well, mas mura nga naman pagka kulang sa materials, di ba? Ayan ho, who would have thought mga kaibigan, ganyan din po. Turns out, mga incheck din pala ang may-ari niya mga steel plant na yan mga kaibigan, nas puro substandard po ang pinagagawang mga bakal. Kaya mga ka-action, check nyo nang mabuti yung mga rebar ho ninyo, yung mga bakal ho ninyo na in-order po ninyo mga kaibigan, baka mga gawan Chinese po yan mga kaibigan, mga action, baka mura mga substandard po yan, kuha po kayo sa bandang dulo ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Yung mga magpapagawa ng bahay dyan, katulad ko. Tingnan natin na mabuti, soriin ho natin na mabuti mga kaibigan, yung mga construction supply ho, Sinong supplier ho natin? Baka sabi niya, Davao Mighty Steel, naku pare, yari ka dyan, Kaya yung mga ka-action natin dyan, ingat-ingat po tayong lahat mga ka-action. Good day, Action Ega, may pasok ba ngayon sa Dagupan? Localized suspension po ngayon sa Dagupan at sa Kalasyaw, okay? Sa Inpantaho, mga ka-action, Western Pangasinan, wala akong kuryente, wala pong pasok po riyan. Dahil maulan po yan sa may Weste ho ngayon, mga ka-action, dahil nga po sa habagat pa rin. At yung mga tagapakinig ho natin dyan, mga kaibigan, may mga lugar ho tayo dito sa may Dagupan na okay na ho ang daan. Dagupan City Action, Kenneth, kwan na, ang tawag doon, na bumaba na yung water level dyan sa may kalsada. Pwede ka na mag-drive dyan. Ako'y masaya na dahil nakakapag-drive na ho riyan ako mga kaibigan, mga ka-action po natin. Good day, Action Ega, manong oras po tayo uulanin ngayong hapon po na ito sa Dagupan City, TY po. Magandang tanong po yan, Sige, tingnan ho natin na ka-action na kung ano po ang magiging reaction dito. By 2:00 po ng hapon, magiging mayumyum na ho ang kalagayan po natin. At dito po naman tayo sa ibang oras naman, kung maulan po, bandang late afternoon, medyo may pag-ambon, pag-ulan po tayo maranasan mga ka-action sa malaking bahagi po ng Pangasinan. Pero in the major part mga ka-action, general part ho, okay po tayo. Medyo maganda po ang panahon. Hindi naman maaraw dahil uulan-ulan pa rin, pero magandang panahon nito compared po sa mga kakaharapin natin sa mga sunod ho na mga araw. Okay, ito ang ating mga tagapakinig na. Good morning po. Oy, kay Manong Jaime Rimando sa may bayan ng Kalasyaw. Gandang umaga po
sa iyo, sir. Sa Laison family ng Barangay Dumalandan West Lingayen, good morning. Kay Sir Pitch sa Pangapisan, sa Bukayuan. Ayan, gandang umaga po sa inyo, no? At sa mga naka-action natin sa Tabarbara sa Songkil, kina Sir Alherico Tirado, kina Sir Abraham Carrias Jokino. Ayan, at kay Sir Alherico Tirado ng Zamora Tayog, maksyong umaga po sa inyong lahat po riyan. Ingat po kayo. Si Robena, may pasok sa Kalasyaw, Idol. Yes po, localized suspension din po sa Kalasyaw dahil hindi pa ho lahat ay nag-subside po ang tubig. Pero yung violet na paaralan po rin sa Kalasyaw, mga kaibigan, PLCST at Mother Lourdes, mukhang may pasok na ho kayo riyan. Mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ingat po, mga tagapakinig ho natin. Alright? Mga pataner tila, gagit na natin mira. Maraming salamat po sa inyong pakikinig para doon sa ating programa, Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Nakasama po ninyo, mga kaibigan, nasa ituatan, pataging kaaraw, Aksyon na hikam sa pasyon. At sa ating Master Control, nariyan po, Aksyon Kenneth Villanueva. Ayan. Abangan po ninyo kung mamayang alas 10 na umaga sa aking programang Aksyon Radyo Hataw. In the meantime, sunod na ho, Aksyon Kim Davenport sa aking programang Aksyon Radyo Balita. Susundan po yan ng MIB, mga issue ng bayan, Kaya Kababaihan in Action, Aksyon Radyo Hataw, at mamayang hapon po after lunch, LNU Love Notes Unlimited, Balik Top Hits at Firing Line. To be followed by All for Love, Mr. Love. Dito naman po yan sa Aksyon Radyo Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balitang Bayan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat.